Madali lang ilak ang Facebook profile kapag available sa iyong country ang safety feature na ito ni Facebook. Open lang natin yung ating Facebook app. Then, pupunta tayo sa profile natin. Hanapin natin yung 3 dot. Dito sa aking device, andito yung 3 dot. Yung iba, nandito yung 3 dot. Click natin. Then, meron tayong makikitang lock profile. Click lang natin to. Tapos, only friends will see the photos, posts, and stories on your profile. Click lang natin itong lock profile. Then, okay. Ngayon, nakalock na yung ating Facebook profile. Pag i-unlock natin, pupunta ulit tayo dun sa 3 dots na yon. Unlock your profile. Click lang natin yung unlock. Ma-unlock na ulit siya. Ito yung Facebook ng kaibigan ko na inilock yung kanyang profile sa Facebook. Sinundan lang niya yung tutorial ko sa YouTube. Nakikita ko pa yung post niya dahil syempre, friend ko pa siya. Try nating i-unfriend. Sorry, Adi. I-unfriend muna kita. Mag-a-add na lang ulit ako mamaya. Unfriend. Para makita natin kung anong hitsura kapag nakalock yung profile mo at hindi siya friend. Ito na yung kanyang Facebook. Hindi na kami friend. So, wala akong ibang nakikita kundi ito lang, yung kanyang cover photo at saka yung kanyang profile photo. Hindi ko siya maklik. Ito ang lumalabas. Hindi ko siya maklik. Subukan natin i-screenshot kung gagana yung screenshot natin. Ayaw gawa ng screenshot. Yan, lumabas. Can take a screenshot due to security policy. Kapag nakalaki yung profile mo, kahit screenshot, hindi mo mai-screenshot yung Facebook niya. Kung ang issue talaga sa inyo sa Facebook ay privacy, you should lock your Facebook profile. Ang magiging problema nyo, kapag nasa Pilipinas kayo tapos ilalak mo yung iyong Facebook profile, hindi available sa Pilipinas. Check nyo lang sa caption nito para mapanood yung full video ng tutorial na yon.